Closed doors, I'm a fool for your love. So yo, what's up sa inyo mga idol, ano? At for today's video, paon na po, mga kaibigan.
mga idol, nandito na tayo sa may Cabanatuan City, sa may Pacific, sa may likod ng parking. So dito yung venue ng show. So ibababa muna namin yung motor mga idol, ano. So ayan mga idol, at nagbobombahan na sila. So nagtotono sila ng mga motor. At anong oras pa lang yan mga idol? Mga siguro last stress pa lang yan. So sobrang init pa mga idol. So andito rin yung tropa natin na tiga kay C1. So yun, pahinga muna tayo ng konti.
One eternity later. Yun goes to participant number 24. Participant number 24. Underbone champion advance. Best time on the drag bike champ advance goes to participant number 26. Pare, hay ulit yan! Pare, ito pa! Oh! Ito pa! Oh! Okay, next. Best timing of carbs champion heavy. Champion goes to participant number 24. Picture naman tal, picture naman. And once again, maraming salamat po sa Wala, mga picture. participant po na nakita mo po. Tol. Hello, picture. Ayan, thank you very much po sa inyo. Sa mga sponsor po natin, ayan, thank you. So yun na nga mga idol, natiyari na yung Motorshow at nakuha natin yung overall champion. So sobrang solid nung unit talaga ng tropa natin na to. So gaya ka na mga idol, uwi na tayo, no? Uwi na guys! Overall champion! Nag-overall po tayo mga idol. Meron vlog po yung motor natin. Labas po ang bituka, oh. Labas po.